at di ka tutuparan mo yung pangako king kapangalanan ng kamatayan ang pagpapasali ng Biyaya Kristo. Para alam niya naman ka rin, magkikiligyan o ingin ng Iglesia ang pinili. Pagbiasa sa kasalang malawang ang kawas mo, king kapangalanan ng pangananggap, king may matula, king iyan mo Biyaya ka. At iyan ang king kapangalanan ng Kristo ang pinili. Sa pinag tao, inisulong na nahahalaga. Itas pinulong mo ba ang halaga at mapituwain na rin. Malyarin na rin ang mamanalan ng Israelita. Bago rin ka po na malalim, libutan ang halaga. Pasasang pagkaluting kami ito, bago lang naman para tagang kayo at kayo meron po, king kapamilakalan ng mga kagulpero, king Ani, karisong dalis na, kariklarang pagkera na, at kariklarang sakit kaya. Potang sa putang nagalagay, akilala rin kami ito, king Ani, king minali siyang lugar na kabilan nito, ang makawang karisong dalis na ng Israel. At nagtaya, kitagulutan na. Minali siya ng lugar ng sa iya. Ang kakikiras niya, pinagkatan ng tao ito, ang bote ng Israelita. Kaya panalang niya ng biga, ikaralanan na rin tao ito. Dapat, pinili ng magsara, ang memalan na ng Israel. Inyari ang grupo ng sundalo para sa gala. Ere ko ang napitan itang kamutas. Inatsak ni Moises ang gaman na bago ng gala at sero na nimino ingala king kapamilakaran ng masipanayan ng ibang astanan. Kabumasan ay pagulog ng Diyon ng itingahin at may kapangalang gabot ng dagat. May pituan na doon at may matalagang galing sa kanila, libutan na ng dagat, kigabot na malalim. At makipagera na doon, kinisusumamit na. Tinagal na kalalang tawin ito, ang gaging dagat na kayapin na rin sa larang kabayan, karong pangkera, at lintang sakit kaya. Hindi malapit na galingan doon, ginawin ito, iba't ikas na siyempre at biga, at linawin na lang sa danas na ito, at meron na talo, impanyag na doon. Tapagulan na lang ang talabara, marunong ba, yung parelang karang pangyera. Inyari ka sa akin ng siyo, ngarami sa kasabi ng tao ito, imagine apat na matamo ito at dalawa ng Israelita para makotaan ito. Kaya na ginawa Moises, yan siyang ligaman mo tulad na ng dagat at minakulong ganun kalimlaki ito at kalimlaki karong panggera at kung kalimlaki sakit kaya. Inyay na siyang Moises ang dagat na tulad na ng dagat. Inyong sasalana, ibalang ka na magsadya ng kaas. Ikapinig na maligkasan na ng tawin ito ang ganun. Dapat, tinulak na lang ito ang dagat. Nagbalang ganun at nagpana na ng karong pangyera. Nagpapasakit at nagsanglang sa gano'n na ng tawin ito at tinagal ka rin Israelita ang dagat. Alam mo yung gagawin ng mga Maria. Sinulong ka lang ng Israelita ang pangangalaga, king malaling gabong na, kapag may walang pagdaling gano'n, king inang kaya. King nandun ka, inagpas na yung pinong yung walang Israel, kaligtawin ito, at higit na lang pakapasay ng king Pangpang.
katiwala ng Ginoo at kinkalasunan ni Moises. Kalitanin din ng Moises at ng Israelita, itinkanto para ng Ginoo niya. Pagkataking Ginoo, uling pamakinabang, bigkanin niyang tagumpay, din kabayo at din karelalang sakit, inglanan na lang ni Kristo. Galing na pag-iwan, ipakita tao mo, galing na lang tayong Ginoo, tagumpay na ang galingan. Panalangin ako. Diyos ay pangin, ang gamang kinagawin at ang talang mga kapakularan mo na at dito pagpatan mo kanita pagpapalaro. Kanitang isang inigas kayo meron bansa, timpakayaripan na at niliyang pangbuhin kahit sa dito, karing sa mga tao, king kapaglaran ng niya. Manyaman na sa natin sa pagkaw kitikilian, pangtanda na naman, di makapakasbayan ka na, apinang ko ka rin panibig ng mga kabanan ng grasya ng Diyos. Edi ato nini kapaglaran ng Kristo, kinuli. Ing banal ng Diyos ni Israel,
Dapat ipapakutin ko, ingulog ko, alamang ko. Makanya din sasabihan na hindi nung magiglas niya ko. Pero kung kanitang kapanamunan ng gawin, kinayahan para lang kalbo, kinyan. Ngayon, ipangako ko kayo, kinayahan pa sa bayan niyo ba? Era ng kapanabiyanan o parusgan. Mayayahan na wala ang mundo, at mayayahan din mundo ang tundukan. Dapat ang tapat ng mulog niya kapilanman, wawasan. Tumarang po ng kapilanman, hindi pengako kapayapan. Makanya isasabihan na ng ginong malulula. Nga nang ginong, O Jerusalem, syudad ang magpapasakit at ala ng mga karapan. Mamatulay ka, alaan niyo po man. Italakan ka lang mas bayo, rin ang pundasyon. Hindi kapapilatan, di bato ang mga malo. Gawin mo ba, rin ang kore, kaling bato ng ubi. Din ang pasbundalan, gawin mo ba, kaling bato ng maslan. Din pakapadulo ng padal, bato ng mga pala, ipapang ikabig. Ako mismo, ituro, kaling ang memalen, at di na labis-labis ang kabiyayan ang buong kapayapan. Injustisya at ikatuliran, gawan ng mga masigan. Miligtas daw, kaling magipit at kinitao. Ama ng Panginoon, sa aming Diyos. Dalit na pakibat, ipakibat natin, puriyan lang ka o Ginoo, uling kinapos mo. O Ginoo kang Diyos, minaos ko kayo at kamong katawan, kaya kayang pepakayagan. Pagkantayan ka po niya ng Ginoo, ikaw sa nagtapat. E ikaw kalikuan, pasalamat, hinlagin ng banyalan. Sa ating buong mana, habang-haba ikayang ganahan. Karas ni Beni, mapalyari ang imuha, dako, dapat itula. Panatang kulong sinabi, matatato, erako ako. Inalilan mo pamayaran ng kanawin ng kamutan. Leho mo ibatas o imakan. Hingtula, kalimutan, pinabalan. Inyangin, leho manyaring magtahimik. Alam ko ng kamurian, tiyak ay ganda. O Ginoo ka na ng Diyos, parati kong pasalamat niya. Mananangin kami. O Diyos, ang pamakalulong iba, paligayan ng ililagay mo, king kapaminan namin para king iglesia, pinili mo. Andi mo yung pangako kanilapang mo ng araw. Andi mo kaya plasyan, ng kanilang kapanaligan, at ang manalisana, king banal ng iglesia, ing pangatupad ng pangako. Itiyanan mo kayo ng Diyos ng kapawinan
kini ng sa tao o hindi mo may kini ng pangero sa libing ng pangero may kini sa libing ang gagas may magastos natin bakit pa igas kayo yung ibigin ng kapsin bakit sa magastos sa ito makaya naman naman kayo pagramdam kayo pa at dapat na sa sabihin at mayaman kayo may naman niya ang pagramdam kayo may tao ang makakapigil at lumapit kayo may parang lumapit kayo pa at pagkabiyag kayo gawa ang kasama kayo mga natiling kayo pinagawa at hindi ako lang kayo pinagawa ang pinagawa Iwan ko man muna tumandang na rin sa at kakapay pa aking kakapay kita pa minatala. Mili kaya kalawasan ng dalawang bansa ang kanilang isang kaya at kilala. Dapat mili magapan ng tata balang kaya na kaya. Ang hindi kaya ng Diyos, ibalan ng Diyos ng Israel. Hindi ka mapanyayin. Diyan na kung ligaya na kami, hindi malapit na iba nito ng may ang usap niya. Pagkat nagugulot ng tao ay bayan, kikaya na nagsusunod ako. At ibayan yung kaya ng amis. Pagkat nagugulot ng hindi ng tao Diyos, huli ng pag-ulusyo ang makapala. Nga nagigilin, di ka ang isipan, kaya natatanggap ng mga isipan. At ikaw ang paralan, kaya wala ng iyong paralan. Nung makananggal para sa pagkakiyari ko, kaya naman may paras yung paralan at paris ko kaysa ang kaya. May ngayon lang naman, kikiyari ang pagkuhan. Pamagbantong iba't-iban mo, bali niya ang pinigay. Pagkabantong talagang kunyabigin, tatanang at tama. Makayanin ba dahil ang mga sasabihin? Ibabalik ka ang nagalaman o hindi ka rin. Ibigay mo lang kayo yung lahat. Amahan mo. Ipagibig lang. Patulang sa ito ng sibong kalatasan. Diyos siya ay natatawag na suko, iigang ang pangaligan, alala ang nakatutan. Dina ng bayan sa kanan, iigang ang kalitasan. Nung mga nanang mga kaniyatula, idalang tumawa, makayanan tumulahin ng kanya ng Diyos, huwag naliligtas ka lang. Kinadoy ko ang tao, pasalamat kayo ibig, mawas kayo yung nagwina, ibalik tayo ang isang nagmasahin na bata, pamalik tayo ang kasalanan niya ng nagwina. Pagkanta na yung ibig mo, ulit mga ayaw na tabato. Basta niyo yung balita ng isang ng bansa. Basta niyo yung balang may komisiya kung isang diyan ang pagkakita. Manila, 8
sa pamamagitan pa, apukon mo panaligan ng nagyari. King kapamilala ng pangalanan ng propeta mo, pepakilala mo ng misteryo, apakang sa siya tingin ng kapilya. Sa ano aming mananiling kapan, akapuluan mo, uling mo, king kapamilala ng pasiwala ng kami madyan sukulong king kaya pa. E di ato ni king kapamilala ng Kristo, Timothy. Pamasa ng pagkakilun ko makiramdam ko sa karin ko sa karin. Makaramdaman mo ba magyasa ka? Israel, bakit atyo ka? Kibansa ang kalaman. Bakit netwa ka kinulwang bansa? Bakit pwedeng waran ka? At pang-iwayon at may ngalan natin. Bakit hindi na lang kumete? Uli na dalangin ng dalangin simbolo ng kasihan. Nung tinutulungan mo, kinulanan ng Diyos, maraming maliyang payapa habang panahon. Panitulan mo yung kabalisan, insita na at indero. Kalitawawan, lumluwa ka rin panitulan ng mga kapatid. Insana at lumigyan ating kapayapaan. At tinuwarin nila ang tinutulungan ng kabalisan. O may kaya isinupan, magagawin ng Diyos, hindi makibago ng kabalisan. At tarungan ng hindi ka pa magagaling pamamasas. Yay nila ng higano at mihigit ang yayo ang iman. Gagagalaw ang amin mo, pinsala ang mausahan. Luntoy sa pinsala, potong ang usahan. Daos na naman ang bagay. At agad-agad ang pikilan at magkastupan ang lugar ko. Ban panagayan din, hika panagayan ng sinar ko, itangilan ng kalayo. Yan ang kaliwa, ngunit kinatawang Diyos. Halangan ka lupa, ikit na yung banan, papunta ng kabalisan, at tinunin ng Israel, apakapanan. Dito rin ang pagpangita ng kabalisan, at may nangalan ng karakilan tao. Ikabalisan ng libro ng Diyos, tungkol ka rin kawalusan. Ikawalusan ang manatili, kamilan pa man. E matay, hindi magtutupad ka rin. Dapat matay, hindi magtutupad ka rin. Kung may manan Israel, pagbalik kayo ng kabalisan at tuparan kayo. Lumakad kayo sa Rabian. E usahan ka niya kayong kaliwa, yung nangalan ng karapatan. May manan Israel, mapalagtan, uling balagtan, itama kayo ng ibunan, King Diyos. Amahan mo ng Dali na pagkailan, pakibata mo, inuong di kaminalo pa, tinumano ng kalatasan. Kapag
may kitlang pag-isang hingurang ito, mas mayulang sa hiningin, may kitlang kanya ang hingurang na Manalangin ka. O Diyos sa ibangin, palabungan mo yung banal na iglesia mo, king pangayos mo ang sa banal king kaligtasan. Pakiramdaman mo yung panalangin at ingatan mo ng parang inawas mo may linis sinibigyan. Hindi alam ikaw, O Diyos, king kapangalanan ng Kristo, kinuli. Pangasinan, sinunod propeta Ezekiel. Pagsalita niya ang ito na anak ng tao, pinamahalaman ng Israelita, kikirang bansa. Dinatawag na ito pamilikanan ng kanilang pamilya at kapatid. Tinuloy kong malalang ng kanilang lahat ang hindi babae ng susunod panahon ay bakit kailangan. Pero kung kung maandaan ibigsikan kanakwa, uli na rin pakamatay ka, kimbansa, ako ng ito, aminin kanina. Kung ang paraan ng aming mayroon, ako inakilala ang naman ng bansa, kaya suruhin para ito mula magbigas, ulit sa sabihin tao. May bigit ng memory ng tao at sa pagkakaroon ng mismong kanilang Diyos. Hindi ang pagkakalatan ng panatulad ito. Ulit malusot na naman miras mula magbigas ng Israelito. Inyari, ipayabang ko ang Israelita ng Israelito kayo. Ako yung Diyos. Para kaya yung pangalan, ikanaan mo yung naman o Israelita. Para yung kapangalan na, ikanaan mo nalang alay mo yung naman kung paano sa kero o ikanaan. Podang bakit ko na kaliman sa kamalanan ng kamalanan biglang yung kero o ikanaan limutan na nila kinalala. Kanina kinako ako ang Diyos imasalita. Gamitan tayo bagay-bagay kanilang sa kinako walang. Kung na tayo kung walang bansa at ibang tayo sa ganyan Pisikal na tayo yung malinis at gawang na tayo malinis kinihan na tayo at ingano ang bagay aming kailangan kayo. Ginagawa niyo may mga bayo ng puso at may mga bayo ng asik. Ilagaw kayo yung imasos ng puso at pinagawa yung puso ng pamilya. Ibigay kayo yung kanang espiritu at pagsikapan ng kinila ng ikipunan ko at pangkon ko ng isang nakausin ay biyayang kayo. Kanina, manunahan kayo ng bansang niya mo kayo mga kapatid. Ikaw yung maging memory at ako yung maging Diyos.
Salamat, King Diyos. Ing Panginoon, kalupang isang ating kimagay ko, makamit na ang pagkulaban o ng Diyos ng ikalagawa. Tingnan mo Diyos, kakawin ang kakalayo, sa pinagkayayaan, iniyubo na, bagay sa mga. Sa sulong isang o ng panahon ng ilas at lalakaran, lalo-lalo na inyong kayagay ng kaunlakan ng balay ng Diyos, yan kaya ang pinanayin. Tabang masaya ng pumisang nagpasalamat ng tao, lalawang kinikilis. Ipanalangin kayo ang sada at ang katatuan, bago ang kaya ng pagbabae at tayo ng Siyon, mundo ko pa nung mawalin kayo ang pagbabae. Kaya nagtatangalan mo ang Diyos, umapit mo. Bigyan pagbiyakan na ako, kinulang ang biyakan. Tignan kingal mo, at pugin mo ang Diyos, makakang Diyos. Sa upang mo kami makatalastas, King Maramulan ng Kayoni, ing kanalang pipatik mo, patatagan sa nalalo, ing pamananin ni King Pangitungol, King Pakalun mo, itiagon ni King Kapamilanan ng Kristo,